Welcome back, Kuradangerz. Thank you for visiting. So, I got right here new parcel to unpack to you. And medyo na-addict ako ngayon sa mga fake nails like that. Diba? Shout out to my very good friend, Justin Claire. Please subscribe to her channel too. Talagang addiction din niya yung mga kuko na yan. So, before anything else, don't forget to like and subscribe in the Kuradangerz channel, and of course ring my bell so that you will be notified if ever I am going to upload another video. Alright, medyo nag-i-inarte tayo for today's video, no? So, medyo na-addict si Inday Kurdang sa mga fake nails. Sorry na good. So, nakoy-parcel die, and we're going to haul or to unpack this parcel. Mga fake nails lang na siya. So, para na sa mga ladies na hilig sa mga kuko. Ganyan. Pangkamura sa mga kabetsya. Pangkamura sa mga... So, nails number 1. Wow. So, muni siya. Yung mga paatik style ng mga kuko. Oh, diba? Barato lang sa din siya, pero to tell you honestly, dagdag gastos. Hindi, kasi diba magpapalinis tayo ng kuko, girls. So, pwede na din siyang alternate mo dyan sa manicure, pedicure mo. Kaso, kung hindi ka sanay dito, is mahirapan kang maglaba. Pero kung meron kang labandira, ay, sus! Go for it. Kuko is life. Ayan. Medyo na-addict talaga ako. So, ito yung first design natin. Ayan. Very cute. Vega na po na itong kakukuhan, ani. Pangkamuras sa mga marites out there. Next is this one. Oh, diba? Anong tawag dan? Mga, si tawag anak, mga, I don't know, pero cute. Oh, diba? Very nice and cute design. Na siya yung mga pa-bear. Oh, diba? And, next is, naka-box siya. Oh, wow. Pretty. Ayan, maganda tong mga naka-box kasi medyo high quality. Pero okay lang din naman tong mga ganito. Itong suot ko ngayon is nakaganito lang siya at saka medyo barato siya. Medyo lower yung price nito. Ito is maganda din yung quality pero ganyan siya. And then, meron siyang glue na pretty din. I love it. Mga ako ambisyosang palaka Wala lang, naa-addict lang ako sa mga ganito talaga tayo. Sorry na gano'n. Sorry. Artist Inday Kuradang. Next is, hello, look at that very pretty. Diba? Look at that very pretty diamond. Oh, may pa-diamond. Sus, lamig kay pangkamuras ni Marites. Nice kayo siya, dye. Ako lang butang diri ang price range ani ng mga fake nails kay kung ganahan mo di ay na diba at least na may idea about the price. And of course overseas na ko ni siya gi-order, so medyo lesser lang po ang iya ang shipping fee. And next is violet siya mga kaday. Diba? Pretty kaysa matanan. Lavender. Nice kayo siya. Pretty. Medyo daghan-daghan yun ni. Alright. Next. Pang summer. Oh. Wow kayo mga madam. Oh, diba? Look at that very pretty na. Very nice kayo siya. Nice kayo mong kukuan promise mga dye. These two nindot sabi siya, very pretty. Diba? Ayan. So kung nabayad ani tanan 408.
Tanan-tanan na siya. Awa, oh, na. Very pretty kayang floral. Diba? Alright, last but not the least. Medyo dako yung carton. Yung box. Ala, na siya diamond dye, oh. Pang kamras ni Marites. Very pretty kayo siya, dye. Very pretty and very, very nice talaga. Na siya pagka lavender, violet, etc. Diba? Sumoto siya tanan. Pila man kabuok. 4, 5, 6, 7, 8, 9 sets of Fakenails for 408. And naa sila gipakapi na ako pang kuskus sa kuko. This one. Ayan, gamit kayo na siya dayos pag mag buff ka sa imong nails. So, nadyo na sila ipadala na like this. Free lang na siya dyers. So, mo to siya tanan. Ako ang usik-usikan sa kong kwarta. Arte. Nakilang yun to dirisigi mga day. Alright, thank you so much for watching. Salamat sa pagsama sa akin for today's video. And hopefully nakasubscribe ka na dito sa ating Inday Kuradangerz channel and hope to see you in our next video. Bye!